Pindawin nga kami sa trabaho kung saan pupunta kami sa isang bahay na nabaha ng hurricane. Dito pa nga lang sa daan, makikita mo na ang mga gabundok na mga nasirang gamit ng mga may-ari ng bahay na mga ito na malapit sa dagat. Dito sa lugar na ito kasi ay medyo mababa at ito yung prone sa baha, malapit ito sa dagat. Or sabihin na natin, hindi lang sila basta malapit sa dagat. Kumbaga, yung bahay nila sa likod, yun na mismo yung dagat. Doon na nakalaga yung mga boat nila, mga yacht nila. Kaya naman, dito sa lugar na ito, madalas binabaha kapag may malakas na ulan na hindi tumitigil at kapag ka may mga malakas na hurricane. Dito sa bandang ito, madalas kami magkatrabaho o madaming trabaho noon ng aking asawa nung hindi pa ako pumasok sa kumpanya. Kung mapapansin nyo nga ay madaming mga gamit ang nabaha Madaming magamit ang nilabas mga bed, mga cabinets, mga couches, lahat-lahat na you named it. Kaya naman yung apat na gabi at apat na araw na wala kaming kuryente ng aking asawa, napaka minor lang yon kumpara dito sa mga nakikita namin dito na napakadami nilang nabahang gamit. On top of that, syempre kailangan pa nilang magpalit, ng mga carpetings kung nakakarpet carpet sila, yung mga floor nila sa bahay. Katulad ng wood floor or kahit ano pa na kailangang palitan. Idagdag mo pa syempre yung mawalan sila ng kuryente. Kahit pa siguro sabihin natin ang karamihan sa kanila ay may mga generators. Paano pa nila yon gagawin kung ang paligid naman na nila ay baha na at tubig? At yung kondo na aming pupuntahan ngayong araw na kung saan magtatanggal kami ng mga carpet at yung wood floor design na flooring na bahayon ng partially how much more dito sa mga nandito sa gilid ng daan na mga gamit nila bed at lahat-lahat ay halos nandito sa harapan ng kanilang bahay. Habang ginagawa nga namin at tinatanggal yung mga carpet doon sa bahay na aming pinuntahan napapaisip ako sabi ko sa sarili ko, thank you Lord napaka-bless pa rin namin kasi nawa Walan man kami ng kuryente, nakagamit kami ng generator at hindi na sayang ang mga pagkain namin sa ref. Pero ang mga tao na nandito na nadaanan namin, makikita mo talaga na ang daming nasira. Nang dumating kami sa mismong bahay, sabi ng may-ari pakitanggal lahat ng gamit namin sa loob ng kitchen cabinet at ipatong kung saan pwedeng may patungan na may taas na 4 feet. Dahil nga, lahat ng dingding ay papalitan nila mula sa floor Pataas ng 4 feet dahil nagmistulang parang choke at lumobo ang mga wall sa loob ng bahay. Hindi pa halos na nga lahati eh, ang na-pick up ng sanitation department dahil sa dala ng hurricane. Meron na namang inaasahang paparating ngayong Martes hanggang Merkules ngayong Linggo. Kaya mag-ingat po tayong lahat mga kailian.